Gipasalig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga Pilipino nga stable ang presyo og food supply sa Pilipinas, luyo sa padayon nga usbaw sa presyo sa kada litro sa petrolyo tungod sa kagubot sa Middle East. Sumala ni Marcos, padayon ang Joint Price and Supply Monitoring Activity sa Department of Agriculture ug Department of Trade and Industry kung DTI. Para tiyakin na ang presyo naman ng pagkain natin ay hindi biglang tataas at nagpapasalamat din kami sa mga vendor dahil ay pumayag naman sila na hindi tataas ang presyo at hindi sila mag-price gouging at hindi sila magsasamantala dito sa krisis na nangyayari sa Middle East. Kaya ay patuloy naman ang pag-inspeksyon natin para tiyakin na ang food supply, hindi lamang ang food supply kundi ang presyo ng pagkain ay at the very least ay makikita natin na ma-maintain lang natin sa dating level. Dugang ni Marcos, nagpabilin nga nasa normal nga level ang tanan nga presyo sa mga palaliton sa nasud. Ito lang sa Pilipinas, normal lang muna ang ating mga presyuhan at tinitiyak nga natin kahit hindi ang supply natin, maganda naman ang supply natin ng pagkain, ng bigas, lahat ng mga basic goods. Kaya yung ating mga kababayan, sinasabi natin, hindi naman kailangan pag-holding at hindi tayo nagkukulang sa food supply. Gipasalig sab sa presidente nga dunay igong supply sa pagkaon ug basic goods, apil na niini ang bugas. Everything is normal and we just keep working to make sure that it stays that way. Para naman kabuhayan na ating mga kababayan ay hindi maapektuhan. Gimonitor sa gobyerno ang mga pampublikong merkado aron masiguro nga dili mosaka ang presyo sa mga pagkaon luyo sa padayon nga konflik sa Middle East. Sumala ni Marcos, gisunod hinuon ang mga price caps nga giset sa mga otoridad samtang ginabantayan ug maayo ang supply. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.